talaga naman kung saan ang masarap ating pinupuntahan. Hey, what's up mga ka-adventure? For today's video, may panibagong food trip adventure na naman po tayo. Panibago sa panlasa, panibagong pagtatambayan. Tara na at samahan nyo ko at agad-agad naman natin yang puntahan. So yun na nga mga ka-adventure, nandito na tayo sa may Hungry Kitchenette. At syempre, kasama ko na naman si Lingmo. At katabi lamang to ng Ragos Bar Restaurant. Kaasan lang to ng 7-Eleven Kalasyaw sa may second floor. Tapatan lang mismo ng BIR Kalasyaw. Pagkapasok nga natin sa loob mga ka-adventure, may mga customer na silang nandito. Bukod sa napakalinis ang kanilang ambience dito, napakaluwang pa. Malapit na naman ang pasukan mga ka-adventure, kaya yayain nyo na yung mga kaklase dito tulad nila. Hello sa inyo mga ading, kaway naman dyan. At ito nga pala yung kanilang menu. Pakipus na lang yung video para makita nyo. Ayun ang mga ka-adventure, dami natin palang pagpipilian dito. Mayroon din pala silang mga binta dito na iba't ibang pastry, tulad ng cake, mga tinapay at cookies. At pagkalipas nga ng ilang minuto mga ka-adventure, andito na agad ang aming mga in-order. At ito na nga yung aking nagustuhan dito, ang tinatawag nilang cheese bomb. Ay grabe mga ka-adventure, cheesy overload. Mainit-init pa. Quality. Pag pupunta kayo dito sa may Hungry Kitchenette mga ka-adventure, huwag niyong kalimutang mag-order nito. Mayroon nga tayong in-order na T-bone steak. Nag-order din tayo ng porter steak at saka red eye steak. Sa halagang 549 pesos mga ka-adventure, matitikman mo na lahat ito. Only steak, only rice, only drinks, only gravy. At pag pumunta din kayo dito mga ka-adventure, huwag niyong kalimutang mag-order ng kanilang baby back ribs. At tikman din ang kanilang special bango sisig. At sabayin mo pa ng malalamig at napakasarap na milk tea na galing sa Yellow Tree Cafe. Ay grabe, sulit to sulit. Ay tiyak mag-i-enjoy ka rito mga ka-adventure. Ang Hungry Kitchenette nga pala ay nag-u-open mula alas 11 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. At andito na nga tayo sa may exciting part, kainan na. Siyempre sa unang kagat, thank you Lord agad. Ay grabe mga ka-adventure, napakasarap tong baby back ribs nila. At pati na nga rin tong T-bone steak nila, lalong sumasarap pag nilalagyan mo ng sauce. Ay sauce ginoo, napakasarap talaga, napakalambot pa. Unlimited steak ba ang hanap mo? Tara na dito sa may Hungry Kitchenette. Napakasarap din ng kanilang bangus sisig. Isama mo na rin tong cheese bomb nila. Ay grabe, mapapahahay kasasarap. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito po tayo ngayon sa may Yellow Tea Hungry Kitchen. Ha? Hungry Kitchen. Hungry Kitchenette. Hungry Kitchen. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito po tayo ngayon sa may Hungry Kitchenette, dito sa may second floor, tapat lang po ng BIR. At ang kasama ko na naman ang Team Bubay! Tara na, harap pa dito! Please, tara! Ang Hungry Kitchenette ay matatagpuan lamang sa may OCT Building, Barangay Narsian, Kalasyaw, Pangasinan. Katabi lamang to ng Ragos Bar at tapatan lang ng BIR. Para sa ibang katanungan, pwede nyo silang ipalo sa kanilang Facebook page na Hungry Kitchenette.